Pit Senior, ug mayong adlaw ka natong tanan, ilabi na sa atong mga suking tigpaminaw sa DYMR Radio Pilipinas Cebu ug sa atong mga televiewers sa My TV Channel 30. And once again, welcome to our weekly Agiu PIE 7 Forum. Nagkaduol na gyud no ang atong kapistahan no sa Senior Santo Niño, and we are expecting thousands and millions of guests and devotees no nga mo join with that big event no. So karong adlaw atong paghisgutan no kung unsa gyud ang kaning ilahang preparation sa mga involved nga mga agencies no nga sa pagpangandam sa kani nga sinulog no regarding sa atong safety, sa peace and order, security, traffic ug ingon man kaning mga emergency cases. And later on, we will introduce them one by one no, sa atong mga bisita nga gikan sa CTOM. We have also from PRO7, OCD, and NTC. So please join us with this informative discussion, which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. We are on live broadcast over DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on My TV Channel 30 Mondays to Saturdays at 3 to 4 p.m. and on Sundays at 4 to 5 p.m. So I'm Hazel Gloria of PIA, and with me is the former Agiu 7 President and the recent Postmaster of Lapu-Lapu City. We have Ma'am Jojo Laiko. Thank you very much, Sasi. Maayong adlaw sa atong ang mga suking tigpaminaw og tiglantaw sa ato ang sinimanang Agiu Forum, mga kaigsunan. Kini si Jojo Laiko sa Philippine Postal Corporation magauban kaninyo usa ka oras karong adlaw aron sa pagtuki sa mga bagong programa o kining atong preparasyon para sa atong sinulog diri sa syudad sa Sugbo. Maayong adlaw sa atong tanang bisita karong adlaw. Ang ako pangutana, sir, kaning habal-habal mo kusog ra ba ni pagkasinulog? Habal-habal niya tag ang pangayo tag 150, 100. Oh, angka wa naman kuno angka, sir, pero daagapon. So unsay ato ang action aning mga overpriced nga habal-habal? So far ma'am, maglisod mo kung mag-identify sa habal-habal. Gawas kung dikuyan siguro na nato sakyan, yatong madakop. Kuan, maglisod mi o kuan niya. Concentrate sad mi ron sa mga kaning mga daan gani ron nga pagman sa traffic maji among focus rong panahon na. Sa LTO sa LTO. Sa traffic group. Okay, Hazi. Daghan na kayong gisira manggutong gagabi gikan ko Lapu-Lapu ning right turn on ta ko sa may paingon Magallanes ba diha sa may La Nueva. Gisira lagi na, sir. Sira no. Dili ra ka dapit sa unsa man mo Colon kanang Colon area, diha ra ka kuto. Nibalik yung ko. Dito ko agi sa may Sitio at Bang gawas ko sa may Gaisano main ni diretso o Vigilias ni diretso na lang gyud ko paingon dito sa may highway niyan, left turn ko kay pauli sa among payag sa cute baya Pardo. Lagi diri ko gawas sa Pidil Rosario extension. Okay, sir, kaning mga habal-habal, di ba kay dali ra mag isla makalusot-lusot, so kung asa to ang mga inyuhang mga check sa kanang dili pwede nga masudlan na og sakyanan diha ra pud sila kutob or makalusot ra pud gyapon sila duol gyud sa Basilica. Dili gyud pwede. Sirado gyud. Maglakaw ra gyud. Aha. Kanang imuhang tapad diha, Hazi. Yes. Di ba ko nga. Ano ba kayo? Nagini siya daghan sang ikasulti Oh, no. yes. Add-on niya sa kang Colonel Garma no nga So sir, yes sir, no kay supporting ano man mo sa Cebu City Police Officer. So unsay ato mga preparations po, sir? Okay, go. Di ba? Anyway, morag na isulti na tanan ni City Director Colonel Garma ang katong preparation
include sa atong mga butang nga atong bantayan during the event, no? Naisgot niya nga kung pwede dili biyaan atong mga balay, kung biyaan man gani si duit nga doon na mo'y silingan nga makatanaw po sa inyong balay. Aha. Kung di gid pwede. Tanaw Kanya, lang. Ah, kaning atong panata santo ninyo dili ni pabunggahay. correct. Ang akong pasabot di ta mapuno og mga alas mo ta Christmas tree, Correct. di ba? And then og pilaray Mag-short kinahanglan nato nga kayo. kwarta nga pamliti o pagkaon igawas nato simbahan. Igo-igo lang. Correct. No, para dili kayo ta simbak ko sa ingong giingon ma'am nga di man gyud mi kabantay tanan sa ang kapulisan di makabantay ninyo nga tagsa-tagsa simbak kog mabiktima sa mga lawless elements around them, at least ang iyang makuha sa hold upper suklit na lang. Di ba? Sinsiyo. Yes. And kanang ang pagparking po sa atong mga sakyanan situit nga sirado gyud ug walay mga valuable nga mga butak sud sa Sakyanan. sakyanan, no? And then kanang atong Facebook usahay kitang mga normal citizens lang ta kayo di lang kayo ta aware sa security risk na kanang pag Facebook din nato eventually atong gidibol sa atong basic nga information awa di ay kadiha kay na makasyon mo nga to sa beach sa atong Bantayan Island sa among lugar. Nag-selfie. Then, ang ilan, nag-selfie-selfie pa, ang tuwa ding mga lawless elements, nagnangara, nagbantay ra og sa ilang may mong biktima. No? Correct. Okay, so that's part of the sa mga security tips nato. And on the part of the regional headquarters, PR7, of course, ang atong pinaka-main nga actor yun sa kaning event is the Cebu City Police Office, ang kami sa regional headquarters. Ang amo ang pagsuporta nila, especially sa mga personnel nga ilang gikinanglan na atong i-augment nila as the situation arises. No? And kana po sa atong mga kuan na po kitong giingon nimo sir sa ang Department of LTO katong parking area nga problema niyo dito nga side sa SRP. Bisag kung saon na pa nato nga mga balaod og palisiya ang atong himuon sa gobyerno. Kung kita mismong katawan walay kooperasyon, gubot ng gyapon ta. So Only in the Philippines. mao na usay mahimo na to nga panatata kang Santo Niño, but we are violating the rules and regulation of implemented by the different government agencies. So gihawak po nato ang katawan nga paliyo ug usay kwan sunod lang ta. Mabay ta pag-inungsan sunod lang tabay. Kalinaw. No? Para sa kalinaw. Sa asub na karan sa ako isulti. O, Gawas ko niyo ko pasulti ko usaba. Nakoy ipangutana sir sa Mardi Gras ba doon na ba tay ipamutang sa road nga asa mo dool ang atong mga kaigsunan kung naa sila'y problema? Si Yen na ang mutubag ana. Makatubag ko pero mas makatubag si Yen. Ma'am, kana bang sa road sa Sinulog o meron ba tayong ilalagay na mga command post sa ating sana ipaalam natin para malaman nila kung saan. Yes, ma'am. Sa rota sa 19 and 20, may ilalagay po tayo by sector kasi yan. So, each sector, I think, may 2 to 3 blocks ang cover niya yan. Maglalagay tayo ng elevated police outpost. So, yung makita lahat. Yes, yung deck po, nakikita nyo. So, each sector natin yung gitna po. So, makikita ng mga tao, kung kailangan nila ng police assistance, pwede silang lumapit lang doon. Even pag nawala yung mga anak na, pwede nila doon po ilapit. But anyway, the whole rota naman may police po. But yung deck na yun, just to make sure na every sector, meron pa tayong i-deploy na 11 na deck because there are 11 sectors. Okay. Okay, yes ma'am. So, may dagdag. Actually, doon lang ako kang Colonel Garmano, dapat viewing deck diya nga murag maka-oversee bitaw sa sa mga tao yun. Kaya pa nag-post ng police. So atong giingon niyan, gi-cluster nato ang pila ka blocks nga dunay usang post. Okay, pakutan na ba? Di na ko sir. Dito na niya. Sir, nag-mention man ka ganina, Colonel Dugan, og augmentation of personnel, no? So, pila man ni ka personnel karon ng inyong gi-assign dinhi og unsa man siya ni increase bata compared last year?
Ang atong personnel nga initially nga atong gi-augment is 2,000 plus, more or less 3,000 sa among pa ni Colonel Garma. But that is still subject to change, to increase, no? Kay nagsige pa mi og generate karon og mga personnel pa gyud i-maximize gyud nato tanan para magamit nato sa event. Not only from the PNP, but from the different agencies to include sa mga force multipliers nato. So, mutaas pa gyud na. Dili na pwede nga mubaba siya. Mas ang tendency is daghan pa gyud na. Para daghan ang mubantay. Okay, so ato papahuwayan si ma'am o si sir. Ani kong Bill, ang atong mga cell site, doon naman ko'y report nga i-shut down ang atong mga cell site. Asa ang area coverage sa ato ang Y signal? Actually, dili na shutdown. Okay, mayong kag shutdown is the whole system is shut down. So, shut off lang, no? Shut off. So, per request, no? Actually, nanatay memorandum, no? Nadawat gikan sa Manila from our commissioner that all, no, smart, globe, and digital must comply, no, sa schedule of shutting off of the cell sites in the route. No, number 1 is January 19, Saturday from 3 a.m. to 10 a.m. Money ang fluvial procession, no? So it covers Mandawi 3 a.m. to 10 a.m. Mandawi, Lapu-Lapu ug Cebu. Nalay portion ana nga ang maagian sa ruta mo na i-shut off nga cell sites, no? Then from 12 noon same day to 8 p.m. mo ni ang kanang processional, no? Solemn procession. Ang gi-shut off lang is uptown o downtown nga Cebu City cell sites. Then ang ika-20 sugod na parade magsugod ni 3 a.m. until 7 p.m. So uptown na downtown Cebu City, no? So amo lang i-correct ang notion nga dili entire Cebu. Okay? Mura magdaghan kay nanawag, sir. Kami diri sa Naga. No? Kami diri sa Bohol, napay Bohol. So ato nang ikuano ang naay portion sa Bohol but dili tanan. So ang katurang nag-atubang sa site or kanang iyang sektor, moray pahinayan, di yun na siya i-total pagnon. Pahinayan lang para dili makabot yung signal sa Cebu City. So pahinayan lang kung sa Bohol area, no, namang good dito nga makaserve diri Cebu City katong ang route, no. So pahinayan lang na siya instead nga ang iyang power is butang 50, pahinayan na i-reduce to 10. Kung di makabot dito, okay lang. So na kanang facing sa Cebu City. So dili ingo nga tanan Bohol na buong bitaw mi sa mga news kuan nga tanan nga ang si Bohol way signal o ang Cebu kung murag lisod na. So mana ato na i-correct ang notion nga katulang areas nga covered sa procession, sa fluvial o katong parade, katura siyang mga cell sites nga i-shut off, no? So ayo kung nakas Mandawi namo kay uban nga nag-atubang og Cebu City, katura siyang nag-atubang antena, pahinayan na to. So dili gid siya ingon ni shut off. Like for example nakas Ayala, katurang nag-atubang sa parade route, kato mo siya Pagnon, nya katong uban nga nag-atubang dito sa Luyo na siya dito siya Pagnon kay kaluoy po nang kuan. Dako ra bag losses ana kung ato nang ikuan ba. So mo na nga ang amo lang hangyo nga we should, no, ang tanan public kay kaning cooperation nato kinahanglanon magini o report ta kung naa pa bay signal, no, at least makuha nato ba kay namo ko na strict compliance kay we will make a report na portion na areas nga naay signal, no, para at least ma-inform nato ang atong mga kadaguan aning mga telecom companies nga ilagay na siyang i-shut off kay everybody kaning security magod is everybody's concerned dili ron ni sa police
di raman ni sa among office, tanan ni siya. So we have to be cooperative and vigilant on this case. Para man nga successful ang atong activity. Ang pangutana magod nila Sir Bill kung ngano nga apilon ang signal. So what's the essence sa signal in terms in connection with the security? Kana murag security magakuha ang signal magod magamit na no we will not magamit na siya for any mga devices nga makakuan ba mga triggering devices para maka-disrupt no sa atong nindot nga activity. So una nga hangyo mi sa atong mga katawhan na magtinabangay ta, we have to help each other. Kaya wa magimahimo kung di ta magtinabangay gyud. Tinabangay ta nung natay makitaan, natay mahibawan, we have to report. Kaya ang atong katuyuan ani ang atong celebration man nga manindot. Nga ma-protected atong image sa Cebu. Kay once na ay mga problema, wala kita man tanan madaot, dili raman ang kanarang nakuha, kita man. No, so we have to help. Tinabangay kita. Dili na to ihatag tanan sa pulis. We have to help kita bangay gid. O lagi na moingon dayon nga as naa man tay pulis wa gyud naglihok. Unya ikaw dito namungingi ka sa alahas, nagdakag 10,000, nag-text, nag-cellphone kastungas daan. Magdaan na lang kag imong kaugalingong security in that case, di ba? So ari ko ni Sir Neil. Sir Neil. Unsay ato preparasyon ron sa OCD, Sir Neil? Thank you, Ma'am Jo. Ang Office of Civil Defense, ma'am, is the commander of the Sub-Task Group Emergency Preparedness and Response under the Task Force Sinulog. Ang atong organization is atong gi-pattern sa APEC ug ASEAN. Nga under ta sa Osaka one-star general in the person of Police Chief Superintendent Debolt Sinas. So, naamay Sub-Task Group is an order and security, kami is Emergency Preparedness and Response. Wherein we support also the efforts of Police Senior Superintendent Garma in terms of emergency preparedness and response. Unya ang atong kapartner diha ang tulo ka major cities nga adunay major activity. Particularly, number 1 yun na ang area ni ma'am, ang Cebu City, kay most of the major activities are inside Cebu City. Ikaduha ang Lapu-Lapu o ikaduha sa Mandawi ang Lapu-Lapu. Labi na rong 18, 19, 20. Mao nang nagsugod ma'am og blue alert status may atong 10, 11 nya red alert sa over the weekend unya blue balik ta ron, then mo red alert na sa ta 18, 19, 20. Why? Because 18, 19, 20 it entails high density population activity already. It doesn't mean nga local lang but international, and probably some of our embassy personnel will be coming over, di lang na sila magpahibalo. Mao nang kanang gisgutan sa atong Philippine National Police and likewise NTC and the transportation sector is part of the entire structure nga angay good nga pakadak-an, especially kung ang government na mo ingon sa kadaghanan nga adunay mga talamdan nga dili nato angay dalhon kanang mga gidili. Kay ang gidili ra ba gyud mo ra ba gyud atong mi-violate. Kung giyon sana to paghapsay o pagdisiplina atong APEC ug ASEAN, hinaut ta nga kaning atong yearly or annual celebration sa Santo Niño Isingana sa gihapon. Yeah, again, there will be medical station because under my sub-task group, ma'am, is NTC, Bureau of Fire, Department of Health, likewise DSWD, kay nagisgot man taganihag mga wala nga mga bata. So sila sa Department of Social and Welfare Development, sila ang camp coordination and camp management. If in case there will be major evacuation, ang city, ang area ni Ma'am Garma, there will be designated evacuation area. Nga adto na siya mo nang nindot unta nga dili lang karon unta ni atong ipahigayon kundi adunay laing activity nga ang ubang agencies at maka-express like Social Welfare and Department of Health. But for these agencies, would like also to announce that they have also their own implementation plan. But for
Department of Health, ano na sila yung mga medical stations in collaboration with the City Health Office. And likewise, the City DRRM Office ni Sir Nigel Banasya. Ang national government, ma'am, particularly on my side, is the supporting actors and actresses kay Ma'am Garma. Because the deployed personnel under ni Ma'am Garma is alert level B na sila. Kaya makita man ninyo, i-elevate na to na ma'am ang command and control if in case there will be major incidents, if ako palayo lang, God forbid, it will be now under the command and control ni Regional Director, Police Chief Superintendent Sinas. Pero engage namin ma'am in terms of monitoring. Maunang, siko-siko lang mini Ma'am Garma, siko-siko lang mini Sir Intuma o sa Lapu-Lapu. Mauna siya nga, oy, kumusta mo diha? But we are hidden but felt. At the level C resources. Nakatago lang pero nabatyagan na sa kadaghanan. Manay kanunay gina balik-balikon sa atong regional director nga. We are being felt. Sometimes naalala na siya kay dili man may directly deployed at not like ang Ma'am Garma na siya. Yes, ma'am. And likewise, we also had a chance to talk with the 4 provincial disaster risk reduction management officers like Sir Bal sa Cebu province, Anthony Damalio from Bohol, Blisela Humictin from Siquijor, and Sir Adrian Sidilio from Negros Oriental, that if ever nga ang atong mga bisita is mo tour sa ilang mga lugar, mag-ingani sa sila. I'm sure that the regional headquarters of PNP is also preparing for those overspill, ang tawag na to, ana. Kaya mag-iinig ko magsinulog or wala pang 18, 19, 20, mungantog yun Siquijor, mungantog Negros, mungantog Bohol, mungantog North, mungantog South, labi na sa Oslo. So, with this, they have also their own task force or task group, ang tawag nila, ana. Kaya nga na siya, ma'am. Ma'am Jo, nala ko ipangutan na regarding sa communication mo, either si Sir Neil or si Sir Bill, kay, di ba, shut off man atong signal during those 18, 19, 20. So, in case of na yung mga emergency, unsa man ang communication nga atong gamiton or, yes sir, kaya naman nga na, sir ba? What ay 18, Roy? 19, Roy. 19, Roy? 19 ra mo kon. So, muna, no, usana sa atong gitanaw, and that's why we are employing kaning atong mga volunteers sa radio group. So, daghantag mga repeater stations nga atong magamit. In fact, kaning mga hospitals, okay, muna ilang kuha nga, sir, usaw man na emergency. So, muna atong gitagaan og pagdagag. Kung may emergencies, natay mga volunteers, no, sa kung nata dia sa field, kung nata sa mga routes, natay mga volunteers niya, nasa mga police, nasa itanan ba? So, everything there is kumplito na yung package na dito ang kuhan. So, ang ato lang gamiton, radio lang sa ron. Okay, so, what? Okay, so mga kaigsunan, cooperation ni sa tanan. So si Ma'am murag na ito gani sige preparation, but I really appreciate sa giingon ni Sir Neil nga murag nindot ka ilang preparation karon. At least gipreparahan not only in Cebu but also those adjacent cities nga angay nga atuan sa atong mga bisita. So doon na nagay preparasyon. Ari na ta sa atong mga kauban sa media. Hinam-hinam na ni sila mga tana sa atong mga bisita. Huwag mahihiyang magtanong sinong mauna. Yes. Herty, please introduce yourself. Yan, on sa mga Hi, agents. I'm Herty Lopez of Super Balita Cebu. For NTC, sir, is this the first time we're shutting off the areas of the fluvial parade? Kasi I think last year there was no shut off of the fluvial. It was just the solemn and the grand parade. Actually, naato'y shut off. Ang problema lang last year is dugay lang ang request na padala, no? Kay when we had the meeting last Friday, so ang letter gipadala is on Saturday niya. Ang fluvial ga start ba kadlawon. So moto nga dugay ang action nga nahimo sa office. But when we received the karon request, amo na yung gingnan ang kadakuan sa police na we have to
decide now para i-shut off na to, i-shut off. So, at least earlier na anay request, that's why there was a memorandum now from our commissioner nga i-shut off na anang mga schedules. Kay sila may mo buhat o proposals, okay? Mo na yung mga day, ang time. So kami, on sa ilang proposal, amo silang tagaan na to silang request. Ang mga Okay. areas po. Okay, kinsay sunod. Huwag mahihiyang magtanong. May buntag, wangwang sa DYRF to, sir, kanang Eric. Sir, since nagsugod ato ang nobena sa Balaang Bata Santo Niño, pila naman gid sir atong naklamp nga mga sakyanan, nya pila na gyud nakita nato sa dakbayan sa suguan atong pagklamp, nya pilay bayad kung say awhag nato sa katawhan. So far ma'am, nung ragwa, yun mi ka ko sukat pag nobena, wala mi ka update. Pero atong last Sunday masiguro itong may daghan, kay nagpatakag parking. Yeah. Ang uban adto amo jud gid towing sa labi na maka-obstruct na gyud sa kuan. Mga 100 kapin siguro tong sa sa kuan. Katong pag Sunday, mo to'y pinakadagan pag Sunday. Kay di mo gud mo tuman natay mga signage natay kuan nya mamarking gyud ba kay mo ang multa na is 1,500 mo per unit. 1,500. Dili per unit kanang maklam. Oo. Kang mato is kung depende sa vehicle, kung light vehicles 1,008 na siya nya plus 500 2,008 na siya tanan. Oo. Light vehicles, medium vehicles, depende mo na sa vehicles ang towing ang gibugaton nila ba. Light ra barato ra multi-cab. Naay motor, ang kanang motor ma'am tow na dito na mo, ikarga na mo basta ka-obstruct yun. Madara. Karga. Salamat kay Sir Ma'am Karma CD. Kagabi doon natay first and foremost, congratulations, 25 million nakuha kagabi sa Basak. So kadto CD preparations ba to, pagbanganda ba to para sa ipakatap inig Sinulog? Unya doon na ba tay mga information nakuha ani mga party drugs posibleng gamiton for Sinulog? Yes, anticipated namin ito na maraming drugs papasok kasi maraming clients at maraming gagamit kasi it's party nga. So kailangan ng mga tao. So yung mga DEU namin sa police station, I did not deploy them for security sa Sinulog. I directed them to intensify ang illegal drugs operation. And this is a result of 2 weeks surveillance and casing na sa lugar. Kaya nakuha natin kagabi. Malaking grupo siya. Nakalink siya sa Mindanao and Talisay area. So we are now working with other intel units sa provincial office because marami siyang link mga dating mga nahuli na nakalabas na posible. So I hope na itong darating na mga araw din is makukuha din natin yung mga partners nila dun sa illegal drugs trade nila. So, wag lang kumpiyansa yung mga tao, especially yung mga nagbebenta ng drugs. Because nga, our police officers are still, continuous yung illegal drugs operation because we expected na dadami po papasok. With 3.6 kilos, we were able to deprive around 36,000 users, assuming that they will use 1 gram per user. That is for 2 days only. So, tuloy-tuloy. So, marami pa po. May follow-up? Follow-up. So, kinang drugs, mas nindot nga way party. Dapat wala kasing party. Kasi sa party, doon makikita yung doon talaga yung passing ng mga drugs. Kaya ako nag-appreciate talaga ako nung binawal yung party sa road.
sa Sinulog Road? No. Yes, ma'am. Just to inform, may liquor ban din po tayo. 300 meters from the area. That will start at 6 a.m. and will end 6 a.m. the following day sa Rota. Lahat effective sa 20. So, 300 meters. So, lahat ng establishment, bawal magbenta, bawal uminom in public places. So, if you want to drink, doon ka na lang sa loob ng bahay mo kung 300 meters away ka doon sa area kung saan may mga activities sa Sinulog. It sa has been my parada. experience, ma'am. Kasi simula sa Sinulog, naging crowd control na ako until 2 years ago. Siguro, pag-start talaga ng Sinulog, it has been my experience na mag-inuman, those business establishments along the road, doon sila mag-inuman sa labas, ay sa loob. Pagka nalasing na lalabas na, doon na magsayawan sa gitna ng ng kalsada. Kami kasi ang dala ko kasi yung mga estudyante. Kaya yung solusyon namin yan, patawag yung police, sila yung maghawi sa yung mga ganyan lasing na. Kaso lang over the years nagkaroon ng maraming problema sa ganyan. Paano ba natin makokontrol? Hindi ko lang sasabihin sa may Mango, may isang bangko diyan na doon sa loob nag-inuman lahat. Nung lumabas, natakot yung mga estudyante, si alisan dahil nagbabasag na sa gitna ng daan ng mga buti. Meron din tayong anti-drunk ordinance. Okay, pagka lasing ka at pasuroy-suroy ka sa kalsada and hindi ka normal mag-behave, pwede kang huliin. Meron din tayong alarm and scandal sa revised penal code. So, pwedeng maging reference ng police para huliin. So, we do not want these people na instead na mag-enjoy sa fiesta, they will spend the whole week siguro kayo sarado kaya ang korte, hindi sila makapag-bail niyan. Correct. Sa loob ng kulungan. So, I will be assigning people na ito lang ang trabaho, mag-monitor sa 300 meter radius ng rota ng so maghuhuli talaga yan. At I will not allow our police officer to just simply warn people. My instruction is to arrest people talaga and file cases. So yan ang gagawin namin ngayon tulad ng New Year na wala nang warning sa mga paputok. Huli lahat, inquest lahat. Kaya napakaraming nakulong ng New Year sa CCPO. I think it was the first time daw na nanghuli talaga sila ng mga nagpaputok. Noon puro warning. So this time ganyan din gagawin po namin. Wala nang warning because ito yung opportunity to warn people na they should not do it. So sa dami po ng gagawin pa ng PNP, instead of focusing on others na mas bigger sanang impact, na pasaway na they are so selfish that they will just want to make themselves na i-enjoy at the expense of others naman na nagko-cooperate, hindi po ata fair and tama. Correct. So we will really arrest people, whoever will violate it. Correct. Dahil experience natin din yan, sir, di ba? Sa sunod sa Mardi Gras, may bit-bit pang beer. Tapos, Ma'am, kung di pagyuda sa katiguang last year, mura ka-remember ko, na doon ay resolution ordinance nga gipapasa ang city government nga nagkaroon ng liquor ban. Yes. Which is very peaceful. Yes. At the same time, di sila pwede mag-inom. Nalagi yung liquor ban. Correct. Last year. Last year. Yes. Kung ka na siguro, that would greatly help sa imong giingon, ma'am. Kay at least mahimutang proactive rather than reactive na Yes. to arrest sa kwan. At the same time, kung napagyapon, pwede na ito itong ingon ni Colonel Karma, but to preempt, let us again implement ka itong executive order na doon yung liquor ban in certain area of the Correct. Only in the Philippines, sir. Naamag yun na. Naamag yun mo lusot, ana. Pero, i-share lang na ko ang experience kay basin og mausap. So, mas nindot kay last year, wala naman kumuduty. So, mas nindot siguro nga, kanang i-implement yun. So, yearly na yun. So, Sil, nisinya sa magyud atong partner nga wala gyud ko ng igong oras, ato na lang siguro. Ma'am Jo, before ta mo pangayuan at sila mga parting statement no atong mga bisita, kay nakadungog manggug ko nga ang PRO
doon na sila contingent for this coming Sinulog. So, Na. ayuan siguro na to select detalye regarding Oh. Yes, tinuod na, no? Tinuod First na. time, mutanaw ko. This is the first time nga ang PNP dunay contingent. Ang title is Team PR7. Of course, being that PNP contingent, tanan diya, ang mga dancers na puti dancers. Na-register na to na. PNP, Oh, gihapon pati banda, mga... PNP tanan na ma'am. Unya, non-competitive lang mi. Di lang mi makikambasig, matagapan kami mo champion. No? So, amo na nang display. Pasig mangutana mo, abi ba nato ko ang police? No. We just want to show nga inspire sa atong hectic activities, gusto lang namo ipakita sa PNP ngayong ana ka secure ang atong katawan to celebrate the event. That's why we are joining some major activities. In fact, katong pag-walk with Jesus, apil sad me. Karong walk with Mary, mo apil sad me. Karong position, mo apil sad me. Sa fluvial, naasad me. Kung sa Mardi Gras, the more kay naasad me mga dancers na may float. So, ayaw, basig mga ko na ito nga, uy, ang PNP. No. Gusto na mo na issue, pakita nga ang anak ka secured, ang PNP when it comes to security of the public during the event. And in fact, naasad me sa nightly activities diya sa Puente, kaduwa na ta nag-show ang atong combo sa Team PR7 sa PNP. Again, composed by the PNP and of course yours truly is the team manager. Karon na po tayo Battle of the Band, no? I think that will be on karong Wibis na Battle of the Band. Pero again, Asa man na, sir? diya gyapon sa Puente nya, guest lang gyapon may kay basig mapildi namo sila. No? So, nindot kay natay pluvial, natay nga natay. So, we will be joining all those activities. Okay, so nindot kay Rondan, gwapo pulis, no? Magbuhat sa taana, sir. Okay, so, wala magkikunoy igong oras ato nang pahibawon ang atong mga kaubanan sa media nga after mag-off-air ta, pwede mo makapanguntana. So, doon na patay ad. So, pangayuan na lang nato siguro ang mga parting words sa nato. Unaha si sir sa iyahang Battle of the Band. kung nami mga kung nami angay no nga i-share sa public nga wala na mo na pangutana, so pwede ninyong i-share sir, no. So unahon ako si, of course, no, si Police Senior Superintendent Renato Dugan, the Communication Relations Division Chief. Community. Yes, pangkatauhan na siya, Ma'am Jo. Pangkatauhan. Yes, sir. Okay. So, murag natako na nato tanang mga preparations nato tuwing na iko na parang activities in relation to the celebration of the Sinulog. So, ang ato lang we'll do our respective roles, no? Lalo na sa katawan, ang amo lang ipangayo ang inyong kooperasyon. And of course, bisag usa nato kanindot og preparasyon ug di ta mo sampit sa taas para sa iyang guidances di higher up ang atong players. Thank you very much. Mao ka to si Sir Dugan. Ari ko sa kuntapad mga kaigsonan si Sir Eric Laurente sa Cebu City Transportation Office. No? Ako lang hangyo sa labi na mga motorista nga mutuman lang taon sa nakabutang nga mga signage at ato lang tumanon nga kuan para di sad magkaguliyang atong kuan traffic. Nya di tapatakag parking kay 1.5 ang multa. Pumaklaman. Sige. Aziz, si Ma'am. Okay, Ma'am Jo, no? So next to Colonel Dugan, no, we have the Director of Cebu City Police Office, Police Senior Superintendent Rina Garma, Ma'am. Wala na siya ito. When we talk of peace and order po, there should be a balance share no on the part of the police and the community. So kami po sa kapulisan ay 100% to be there to provide to secure the area. Nanawagan lang po sa part naman ng community na gawin po natin po yung share nato para maging hapsay o malipayon ang celebration nato karong the whole duration of the Sinulog Festival. Thank you very much. Ari ko kang Sir Bill Peralta, Engineer Bill Peralta, ang Task Unit Emergency Telecommunications sa NTC. Okay, so ato lang giawhag no atong mga katawhan no that we should be kuan lang sa pasensya lang ta kung watay signal. Ang amo lang giawhag kung
natay celebration, we should be vigilant and cooperative no sa atong mga measures nga gibuhat sa atong kapulisan no. And muna nga para mahapsay ning atong celebration kay kung dili ta mo tabang sa atong kapulisan or sa tanan no atong mga activities, there might be failure although ang perfect atong security plan, but without the cooperation of everybody nagay na failure. So muna magtinabangay ta for the good of our senior Santo Niño. Okay, mo may atong i-celebrate. Okay, thank you. Okay, Ma'am Jo, and of course, the last but not the least, no, the Chief of Disaster Risk and Reduction Management Division of OCD 7, we have Engineer Vernil Balaba. Sir. Thank you, Ma'am Hazel and Ma'am Jo, for this great opportunity to express our concerns in relation to our annual celebration of Fiesta Senior. It has been the best practice of every Sinulog celebration that we always aim for zero Santo Niño related incident. So ato nang maintain mga katawhan, dili lang sa namong panel dire, but likewise nasad mo ito lumanon. Before going out from the house, you always see to it that you are health conscious. When you go out, you will be security conscious. Ug ang ikatulo, don't forget, situational awareness. 360 degrees tanaw nimo. Medyo apikis imong paminsar nga, uy, murag lain na nida, isumbong sa rightful and authorized agency of the government. And likewise, kinsa tong inyong kasumbugan. Again, in behalf of the Regional Director Office of Civil Defense, we thank you for this opportunity to for inviting us, Ma'am Jo and Ma'am Hazel, and Ma'am Payet, to express our concerns in relation to our preparations and Pit Senior natong tanan. Pete Senior, no? So in behalf of PIA 7, AGIO 7, no? Kini si Hazel Gloria, no? Of PIA, ug mapasalamaton kay ta sa atong mga guest, no? Nga gikan sa PRO, OCD, NTC, and Transportation Office, ug ingon man sa atong mga kaygalaan nga mga media friends nato, no? So salamat sa kayo, Ma'am Jo. Yes, thank you very much sa inyong pagkuyog kanamo karong adlaw. And then ato untang pagahinumduman nga ang ato ang kagalingong safety dili concern sa ubang agency, kita mismo magbantayon. Sangan siguro sa akong regional director, si Director Rinaldo Malacapo Jr. sa Philippine Postal Corporation, kini si Jojo Laico magaingon, sa kasayuran ang kaugmaran, pagpakabana katawhan, Pit Senior natong tanan.